Do you wanna know? Hello sa lahat, nandito na naman ako para sa tanong mo, sagot ko. Ang information ng video na to is from Mr. 18YT. At nung napanood ko yung video niya, gusto kong i-share kasi may point siya. So, ito yung na-realize ko na tama yung nasa video niya. Kaya i-share ko sa inyo para siguro ma-realize nyo din na may point siya. At hindi ako nagmamarunong sa YouTube, pero sinishare ko lang to kasi natuwa ako sa information, which is nakarealize ako na oo nga, medyo tama siya. So, ang topic natin ngayon is common mistake to small YouTuber. So, ito yung hindi tayo aware, pero ginawa pala natin. So, yun. Number 1, creating videos that nobody cares about. So, yung gumagawa tayo ng video na hindi naman interested yung ibang tao. So, yun ang number 1 na mistake na nilagay ni Mr. 18YT. So, sabi niya, bakit daw gagawa tayo ng video na 10 facts about me at saka yung subscriber mo 100 lang. Okay lang yan daw sa mga sikat na mga personality. Kasi maraming magka-interest sa buhay nila kasi sikat na sila. Pero tayo mga small YouTuber na hindi naman kilala at kahit kaibigan natin minsan ay hindi nanonood sa video natin. Tapos, gagawa ka ng 10 facts about me. So, medyo nakakatuwa, di ba? So, I'm not saying na mali yung ginagawa or nagmamarunong ako. Pero ito yung na-realize ko sa video niya. So, sana wag kayong magalit. Number 2 daw is wrong YouTube intro. Kahit ako, hindi ko na alam kung paano mag-intro. Pero sabi ni Mr. 18YT, yung intro na medyo magka-interest yung tao na may question na interesting na topic. Gagawa ka daw ng beach na vlog. Ano daw ang gawin mo? Yung picture ng magandang beach daw ang ng magandang view sa vlog mo, yun daw ilagay mo. Tapos ilagay mo daw na catchy word. Pin daw na may nakita ka doon sa place na yon. O, yun daw ang magandang intro. Ako nga yung gumagawa ng kahit anong intro lang. Kaya medyo nakarealize din ako, pero ang hirap naman. Alam ko mahirap gagawa ng video na mag-viral at pinapanood ng tao. Pero number 3, starting without doing research. So, ilagay niya dito, starting without knowledge. Ayan. So, in-explain niya dito na mag-start ka ng YouTube, hindi mo alam ang rules. So, basta ka na lang mag-upload. Hindi mo alam na may copyright pa. So, dapat daw
basahin muna natin yung guidelines and policy ni YouTube para may alam tayo na ito pala hindi allowed na video, ito pala ay mag-copyright ako. So, sana ay well-informed tayo. Lalo na pag baguhan tayo para hindi tayo hindi tayo mapalo ni YouTube. Number 4, never focusing on one niche. So, advice ni Mr. 18YT na kailangan isang niche lang daw ang dapat natin i-focus, which is mahirap. Maski ako, nag-focus na ako ng isang niche. Minsan, nag-upload pa rin ako ng iba. Kasi, nangangarap na baka panoorin ng tao, baka mag-viral. So, ganun, diba? Pero sabi niya, kung isang niche lang daw ang gagawin natin, makatulong daw sa channel natin. Ayan. So, number 5, ito sabi niya, not uploading video in a consistent schedule. So, no schedule of uploads. So, dapat daw is-schedule natin yung upload natin. Sabi niya dito, better daw na mag-upload ka ng 1 video per week than mag-upload ka ng 10 videos in a day and then after hindi ka na nag-upload after isang month. So, kailangan kung mag-upload ka ng Saturday ng upload mo. Every Saturday. So, mas okay daw ganyan kaysa mag-upload ka ngayon 10 videos tapos wala na. Hindi ka na nag-upload. So, be consistent daw. So, yun lang ang mga binigay niya. 5 common mistakes daw sa mga small YouTuber, which is tama naman yung video niya. So, I hope na huwag kayong magalit sa akin. I-relate ko lang yung video niya. Hindi ito galing sa akin. At hindi ako nag-ukray sa mga video na ninyo. Masaya lang ako na naka-realize ako na tama yung mga sinabi niya. So, sana ay gamitin natin ang mga advice na to para sa ikabubuti ng channel natin. So, be open-minded. Huwag na, sinisiraan mo yung video ko kasi gumawa ako ng ganito. Hindi. I just want na ma-improve yung channel natin. Kaya sinishare ko to sa inyo. So, that's it. Thank you for watching. Please like, share, and subscribe. And click the bell of notification. See you next video. Bye. Do you want to know?